mawala ang mga problema at alalahanin. At ikaw minsan ay nagsasawa, lalo na't may iba pang suliranin na hindi inaasahan na darating sa'yo. Minsan nakaka-stress ang mabuhay sa mundo, pero naisip ko kung puro ganito ang mga iniisip ko, hay naku, made-depress lang ako. Kaya relax lang, ganyan talaga ang buhay. Minsan madilim sa kaya hanap solusyon sa mga problema at maging masaya basta't nasa tama. Sa bawat hakbang na ating gagawin, dapat magawa palagi ang panalangin sa Diyos na dakilan na sa atin lumikha. Lumakad ang magtiwala sa Kanyang magagawa. Sa nangyayaring negatibo, manatiling positibo ang isipan at puso at ang daan ng buhay mo. Basta't laging tandaan na hindi ka nag-isa, may kasama ka, laging nandyan ang Ama manalangin. May daming problema ang ating hinaharap, kung minsan ang luha sa mata'y pumapatak, minsan ay nanghihina at nalulungkot. Ngunit bawal ang sumuko at huwag kang matakot. Magpakatapang ka at magpakatatag, magtiyaga, magsaya at dapat magalak, sapagkat ang Ama ay hindi nagpapabaya sa mga lingkod niya na sa Kanya'y nagtitiwala. Dahil ang pagsubok ang nagpapadalisay sa pananampalataya na ating taglay pinapadaan sa apoy na katulad ng ginto, para malaman kung ito'y tunay at totoo. Kaya huwag magkonklusyon nagpatapos na walang ginagawa para sa atin ng Diyos, dahil meron siyang laan na biyayang ibibigay at ang tuloy na bayad na may protektong pamumuhay. Sa nangyayaring negatibo, manatiling positibo ang isipan at puso at ang daan ng buhay mo. Basta't laging tandaan na hindi ka nag-isa, may kasama ka, laging nandyan ang Ama manalangin. Huwag kang mahigpit ang pananampalataya, sa ginagawa ng Diyos ay umasa, sa Kanya'y magtitiwala.